May thumbs up na. Hi everyone! Sana sila? Ayan. Bim. Ayan. Nakaset na ako. Para, antayin ko na lang sila. Ayan. Good evening. Good evening, everyone. Tamsak dan host. Thank you, Brother Ronan. Maraming salamat. Ayan. Tapos na si Mama Jen. Thank you, Brother Ronan. Maraming salamat. Okay, guys. Good evening sa lahat. Good morning sa mga taga ibang bansa. Maraming salamat. Okay, so mega love shout out to you, Brother Ronan. Bilis ko mag-alis. Ikaw talaga. Okay, so maraming salamat. Si Brother Ronan. So, may dalawa tayong thumbs up at saka dalawang viewers. Okay, maraming salamat. Unang-una si Brother Ronan Endo. Maraming salamat. Yan. So, maraming thank you sa inyo. Dito naman tayo mag-continuation sa akin. Katatapos lang ni Mama Jen, no? So, dito tayo. Sana may pumasok na iba para maisda kayo. May maisda. Okay. Sanang iba? Ayan. So, ayan. 3 million viewers. Mega love shout out. Ang ingay ng taas. Saglit lang, guys. Okay. Ayan na. Bulakbol Mix Vlog. Ayan. Mamaya aanuhin ko to. Tututukan ko. Hindi ko natutukan yung ano mo kagabi. Bro, Bulakbol Mix Vlog. Mamaya na lang. Dalawin ka ni Parahagot ng si Paralukad. Thank you. Mega love shout out to everyone. Ayan. Brother Bulakbol Mix Vlog. Tamsak dan manay host. Thank you. Wow. Ayan. Diba? Di pa tapos si Mama J, Madam. Kaya pala. Okay. So, may di pa tapos si Mama J. Ay, ganon. Okay. So, sabihin mo na lang na nag-start na ako. Brother Ronan. Then, mag-clear watch history ka, ha? Bago ka papasok dito. Tagaling ka ng ibang live stream. So, mag-clear history. Ayan. Hello, Manay. Hello po, host. Yes, Manay Sigrid Nueva. Hello to you. Kumusta na, Manay Sigrid? Ayan. Busy pa ba ang live natin? Thank you for the 4 million viewers and the 3 million love of Damsa. Thank you so much. Bro Bulakbol Mix Vlog, thank you for coming. Kain po tayo. Yes. Ala, sige. Kain lang dyan, Manay Sigrid. Mamaya pa kami. Pagkatapos ng live stream ko, ako kakain. So, late na ako nakapag-merienda kanina. Kaya, busog pa. Okay, so mega love shout out to the 4 million viewers and the 4 million love of Damsak. Thank you, guys. Maraming thank you. Okay. So, yan.
pa love, love, love. Thank you, Manay. Sigrid Nueva. Ayan, I love you too. Ayan, so, hindi ka po nag-live stream ngayon? Hindi ko nakita na nag-live stream ka? Okay. So guys, maraming salamat sa pagpunta ulit at naway magsama-sama tayo at musta ka po Manay? Okay lang po. Medyo busy kanina kaya tsaka nagpalit-palit ng oras, 'di ba? Okay. Salamat at Sigrid cash na lang po ha. Busy po sa work, yes, 'di ba? So ah pag araw talaga busy tayo sa mga extra income natin, 'di ba? Kailangan natin 'yun ngayon. Okay? So mahirap pag wala man lang pumapasok kahit piso. Kaya okay lang. Mabisi tayo then pagdating ng gabi naman nandito naman tayo para para mag live stream. From Brother Ronan, Endo, hello Sigrid Madam, may dala ka pa ba na pagkain dyan? Nagugutom ako, hahaha. Hi, Manoy Bulakbol from Sis Sigrid Nueva. Ayan, thank you. Maraming thank you, Manay. Ayan, regards to Sis Jangmi. Maraming salamat. Ayan, so Sis Sigrid Nueva. So naway maraming pumunta sa atin, ngayon. Okay, maraming salamat. Ayan, oops. Hi, Brother Ronan. Sabi ni Manay Sigrid Nueva. Ayan. So, pag nagla-live stream talaga si Manay Sigrid, nakakagutom. Ang sasarap ng mga kinakain niya. Diba? So, masarap ang... Actually, Manay Sigrid Nueva, ang sarap ng chocolates galing sa Korea, no? Hindi siya matamis na matamis. Kaya malalasahan mo talaga yung pure chocolates. Basta galing Korea. Okay. So, maraming salamat sa lahat na nandito. 4 na milyon. Maraming thank you. Okay. So, mega love shout out to each and every one of you. Okay. So, ang iba siguro nagdi-dinner pa. So, antay-antay tayo guys. And si Mama Jen yata kasi is nag-extend siya. Mahilig po ako kumain. Yes, kita naman, Manay Sigrid. Oo. Okay lang yun. Okay lang yun na i-ano mo yung sarili mo sa pagkain. Pero, yung mga healthy foods, diba? Ayan, healthy foods dapat. Okay lang naman paminsan kumain ng chocolate, wag lang sobra. Kasi either ma-vertigo ka or ma-vertigo ka or ma-diabetes. So, yun ang doon. Okay? So, siguro nag-extend si Mama Jen. Hindi niya sinabi na mag-extend siya. Pwede ko naman palitan ng oras ko. Okay? So, maraming salamat sa 4 million viewers. Ayan. May harang ba ako? Naion ba yan, han? Okay. So, maraming salamat sa inyo sa 4 na milyon na nandito. Bro Ronan, kain tayo, sabi ni Manay Sigrid Nueva. Mag-LS po si Mama Jen. Nag-LS siya. Galing nga kami doon kasi nagpalit siya parang 6 to 8 siya, then 8 to 9 naman ako or 8 to 10. Kung mag-extend ako, so magte-10 PM ako hanggang 10 PM. Pero pag pwede naman akong mag 1 hour lang, 'di ba? So mahalaga nag-active tayo lalo na pag monetize ang channel, kailangan talaga naka-active tayo dito. So yun po ang kailangan natin. Ayan. So maraming salamat sa lahat ng nandito. Ayan. Maraming salamat. So ayan, maraming thank you. Ba't hindi ko nakikita, Manay? Hindi ko alam. Baka hindi mo siya nakalimbang. Hindi nakakalimbang yung bell. I-search mo siya. Mama Jen Vlog. I-search mo na lang siya. Tingnan mo kung naka-live pa.
Okay, kanina siya nag-start ng 6. Okay, dapat 6 to 8 siya kasi ako ang 8 to 10. Ganyan. So, sana si Ate Emmy ang 10 to 11. Kaya lang, hindi yata ang ano niya ngayon. Mamaya po, ayan. So, maraming salamat Manay Sigrid. Nandito ka. Kahit kumakain ka, nandito ka sa amin. Okay, so maraming salamat. Ayan. Bulakbol Mix Vlog. Ongoing pa po LS ni Madam Mama Jen. Ay, ganun. Okay lang, sige. Ilan na, nandun sila lahat, si Brother Rafi. Nandun sila, pare-parehas na din kasi ang pumasok. Kaya sabi ko mag-set up na ako. Ano na ako, mag-i-start. Kasi this is, actually this is my time. So, pwede naman ako mag-giveaway. Kaya lang nasimula na. Okay? So, dito muna tayo habang si Mama Jen ay nag-ano doon. Ayan. So, Mary Grace Noel, si Kuban, hello to you. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta, Sis Mary Grace. Harang, Bola Janji. Thank you, Mama Jen. Tapos ka na ba? Tamsak host from Sis Mers Parto. Punta ako, iba pangalan. Okay, sige, Manay Sigrid. Ayan naman, Manay, nagugutom talaga ako. Magsaing na lang ako. Tamsak dan ho, sabi ni Bola Janji, thank you. Hi, Manay Morris from Manay Sigrid Nueva. Ayan, so, let's talk about how to, kung paano tayo magbakas, guys. Okay? Okay, saging. Ayan. Maraming salamat. Okay, so thank you. Hello, Manay Sigrid from Sis Mers Parto. Thank you. Ayan. Guys, Miss Mary Grace, gusto mo bang pumunta sa namin, sa tutorial group namin sa Bahay Kalinga. Ayan. Kung gusto mo, punta ka po dun sa amin. Kung gusto mo, i-add mo si Ate Emmy sa Facebook. Then si Ate Emmy ang maglalagay sa'yo doon sa Bahay Kalinga para malaman mo yung mga proper way of bakas-bakas, di ba? So, ayan. So, napansin ko kasi, reminder lang to guys. Walang kung ano pa man. Kasi lalo na pagbaguhan yung viewers natin. 'Di ba? Kung baguhan ang viewers natin. So, kailangan natin silang i-correct para habang nag-grow siya sa YT, makukuha pa rin niya yung makukuha niya yung paano magbakas ng tama. Okay? So, unang-una, kung nandoon ka sa channel na gusto mong dikitan, hanapin mo yung pinaka-shortest video niya na kaya mong i-play ng buo. Tapos, kung nangingisda siya, i-comment mo siya na ang tungkol dun sa kanyang pelikula na pinanood mo. Halimbawa, ang daming huli, di ba? O, ang dami mong nahuli, kapatid, kaibigan, ayan, marami kang nahuling isda. Masaya pala mangisda or mamingwit, o ganyan. So, base dun sa video natin na pinapanood. Yun ang bakas. Hindi po yung hype po, then mga emojis, ayaw po ni Lulo. Kaya kahit nakita nyo na nagbakas kayo, pag ako na ang mag-check ng bakas nyo, wala po siya doon sa public comments, pero nandoon po sila sa spam. Okay? So, sana po masundan nyo po yung ating way of pagdidikit. Okay? So, yon. Kung gusto mo pong matuto pa ng iba na kaya naming i-share base sa naging experience namin sa YouTube, you can add Ate Emmy sa Facebook. Emmy Gob ang kanyang FB. And welcome ka po sa amin sa tutorial group namin. Okay? Para mas madali mong magamay ang
pag YouTube para mag-grow. Kasi pag spam ang comment mo at may umisda din sa'yo, for sure, same kayo, maglalaglagan. Okay? So, thank you so much. Mary Grace, baba mo bahay mo, babantayan ko, sabi ni Brother Ronan Endo. Okay, hello everyone from Gentonic. Thank you, Mama Gentonic. Thank you sa thumbs up. Hello, ho, shout out. Yes, Sis Alice, mega love shout out to you. And mega love shout out Sis Sabina's wonderful journal. Hello po, good evening, Bicol Nana Mixed Vlogger. Thank you. Brother Rafi Di Maon, yes. Ayan, Sabina's wonderful journal. Hi sis at Sigrid Nueva. Hi Manoy Rafi from Manay, Sigrid Nueva. Crowd One World News, thumbs up host, thank you. Aray ko. Shout out everyone from Proud One News channel. News. Okay, thank you. Magaling po sa bantayan si Ronan. Yes. Siya talaga ang security guard ng mga kapatid niya sa YT. Ayan. Hello from Ate Emmy Gob. Ayan. So, ayan, sabi ni basahin natin ang Sigrid, hi po from Brother Rafi. Hi Manay Emmy from Sigrid Nueva. Okay po ma'am. Kaya pala wala po akong nakukuhang isda. Yes. Opo, ganun talaga po ang mangyayari. Kasi ang iba, hindi kaya sa amin na pag nagbakas ka ng hindi tama, at nagkita tayo sa iba o kung saan man tayo nagkita na live stream, still, sasabihin namin sa'yo na mali po yung mali po yung ginawa mong pagbabakas, ito po yung tama. Okay, so yung pag-aano natin ng mga tamang pagbabakas is na-i-share namin sa'yo para mag-grow ang channel mo. Kasi kung mali ang gagawin mo, mali ang ginawa mo from the start, habang nagtatagal, maling-mali yan lahat. So, gawin natin ang tama. Okay? So, ayan, Sis Mary Grace, kung gusto mong makapunta doon sa bahay kalinga namin, nandyan si Ate Emmy, pwede mo pong i-add sa Facebook siya and dadalhin ka po doon sa aming tutorial. So, marami po kami nandoon. Okay? So, it's only a tutorial, tsaka kung may mga bago kayong pelikula, isi-send nyo lang doon para masupport ng mga nasa bahay kalinga. Diba? So, yun ang yun yung malaking tulong sa atin lahat. Bawat isa sa atin, malaki ang naitutulong ng tutorial group natin. Kaya, kung gusto mo lang matuto pa ng marami, ayan, from pagbabakas, pagdidikit, ayan, kung gusto mo matuto sa iba pa, gaya noon how to do the live stream, ayan, kung ano-ano pa ang gagawin mo sa channel mo, paano mo magagawa maganda ang thumbnails mo, paano maglagay ng tags, search tags, yan, kung paano gumawa niyan. So, malalaman mo din doon. Magtanong ka lang doon. Doon natin pag-usapan. Okay? So, thank you, Sis Mary Grace. Maraming salamat sa pag-unawa. Okay? Thanks, ma'am, sa paliwanag. Yes, you're very much welcome. Manay, bakit may aso? Saan ang aso? Ang aso dito madami, diyan sa kalsada. Okay, wala kaming alagang aso. Ang maiingay na aso, yung mga dumadaan dyan sa amin. Tapos, pag kumahol sila, iyan lang kalsada sa taas namin kaya, nandito lang kami. So, pag taas mo, kalsada na. Pwede ka nang sumakay ng taxi, jeep, ganyan. Okay. Ronan, bantayan mo nga aso ko, nangangagati. Brother Rafi talaga. Kaya namimiss ka namin, Brother Rafi, pag wala ka. Kasi walang joker. Diba? Kung yung seryoso yung usapan, biglang mag-joke si Brother Rafi, o diba? So, natitwist tayo.
Okay? Anto sa seryosong usapan, tapos pagkatapos nun, nagtatawanan na tayo. Okay? So, yon. Ayan, paad po, FB ako, Mary Grace Sukuban, same name po, ayan. Yes, same name lang po si Ate Emmy Go. Everyone is welcome, guys. Okay? Hindi po yung sinasabing pumasok ka na may mga bayad-bayad, wala po kaming ganon. Okay? So, nandun lang tayo to support, to educate, to motivate, and to encourage each and every one of us. Okay? So, kami na ahead sa inyo, like the admins, ayan, mga admin na ahead sa inyo, yan, may marami ng karanasan sa YouTube. So, bawat isa pwedeng mag-share doon sa grupo. Okay? Ng mga nalalaman para yung mga baguhan na nasa atin ngayon is mas ma-educate sila, ma-motivate at ma-encourage. Okay, na walang susuko kahit gano'n lang may mga nahuhulog, nag-overripe na banana, keep going lang tayo. Okay? Okay. Thanks, Ma'am, sa paliwanag. Thank you. Thank you. You're very much welcome, Sis Mary Grace. Magbaba na kayo ng bahay nyo. Bantayan ko yan. Basta ibalik nyo sa Yes, sabi ni Brother Ronan, ibaba daw ang kabahayan at siya na ang bahala. Ayan na, nagbaba na ng kabahayan si Manay Sigre de Nueva. Ayan. Sabi naman ni kinain niya ni Boss Rapi, pabaitin ko yan. Ha ha. Ronan. Ha ha ha. Ayan, thanks Doc. Thanks Doc. Ops. Ayan, si Manay Sigrid Nueva. Maraming salamat, Manay. Ayan, binaba niyang bahay. OMG, ayan, one of our warriors is in the house. So, mega love shout out to News G. And sis Lalav L all the way from Korea. Okay, so yan ang ating warriors. So guys, kindly support our warriors. Malaki din ang tinutulong sa atin. Nagsasakripisyo sila ng oras para sa atin. So don't forget to support News J Vlog and Alalab L. Okay? So mega love shout out to you sis, News G and Alalab L. Gandang gabi, dami nakasalang, hahaha, o diba? Hinuhurno na kayo ni sis Alalab L. Sorry Manay, ano yun? Nagsuri ka. Bakit? Anong meron? Ayan. Hi, New. Ay. Ayan. Ayan. Si ano siya, News G. Ayan. Wala kasi makita. Ay, ganun. Siya si News G Vlog. Ayan. Pwede mong dikitan si News G Vlogs. Pwede nyong dikitan yan. Then, magbakas kayo ng bongga. Kasi hindi lang isda ang binibigay dyan. Okay? Pati lahat ng mga time zone binibigay dyan. Okay? So, alagaan nyo yan. Sis Alala L and Sis News D. Okay? And some our warriors na wala dito. Okay? Kung sino man ang pwedeng magbaba ng mga kabahayan ng ating mga warriors all the way from US of A kay NB Healthy Living, the Project of Hope Mission, Bolens, ano pa? NB Healthy Living, R&R Many Farm. Okay? So, i-support natin and also Ate Sel Hayat. Sel Hayat ang kanyang main. Ayan, all the way from US of A. And also to our Team Australia, nandyan po si Ate Giga Art. Okay? So, don't forget that our mga warriors, guys, para lahat ng nasa bahay kalinga, walang maiiwan na hindi monetize channel in the future, di ba? So, let's work it out. Never give up, guys. Okay? Hindi ako nakapunta LS ni Manay, kaya nga, okay lang yung Manay Sigrid. Tamsakdan, Miss Regine. Thank you, brother Isa May Bangkuyo TV. Mega love shout out to you, bro.
Yan, Ronan, may bago ka ng alagang sawa. Bibigyan ka ni Sir Rafi. Hihihi. Sawa talaga. Ha, ha, ha. Sabi ni Bola Genji. Hi, Sigrid. Busy lang ako. Nasa duty. Sabi ni Brother Aisa may bangkuyo. Ayan. So, umakyat kanina siya sa live stream ni Mama Jen na naka-duty pa siya. So, last 3 minutes, umakyat siya para makita siya ng ating mga kapatid. Ayan. So, nakita nila si Brother Aisa May Bangkuyo. Okay? So, mega love shout out to you dyan, bro. Maraming salamat sa suporta. News G Vlog, padikit po. Ayan, sis Mary Grace, si News G Vlog is one of our warriors. Kaya, pwede mo siyang unahan, but be sure na yung ating bakas is tama po at naaayon sa video, sa pelikula na pinanood mo sa kanyang bahay. Okay? So, wag po yung may mga emojis, guys. Bawal na bawal po yan kay Lolo. Okay? So, take note, guys. Bawal emojis sa comments. Okay? So, mega love shout out to everyone. Aisa May, hi po from Brother Rafi. Shout out po Sigrid Nueva from Brother Saint Twins. Duty ako host, work muna, tamsak lang. Okay. Just take your time. Brother Aisa May Bangkuyo. Ayan, emoji kay Budol po yun host. Kaya nga, di ba? So, si Budol talaga ganun. Yung puso, bawal din manay. Yes. Basta lahat ng emojis na may mga yung mga ganun-ganun, ayaw. Even the caps lock, ayaw niya. So, pag nag-comment kayo, wag na kayo mag-caps lock. Small letters na lang lahat. And don't comment numbers. If you're going to comment numbers, please write in a word, not in numerical numbers. Okay? Ganun po. Yes. Ano po ang bahay ni Crowd One World News? Ayan. Yan yung bahay niya. Dalawa yan. Kay Sis Mers Parto po yan. Sa anak niya. Yung mga gaming naman yan. Yung Ate Emmy. Sa anak yan ni Sis Mers Parto. Yan yung gaming niya. Si Crowd One News World News. Ayan. So, gaming lang. Online gaming siya, ang video. Okay, ang sila naman po ni Lolo Host, kaya nga, so, super, di ba? So, may balat sibuya si Lolo, kaya. Okay, sis Bicolana, laki ng bakas ko, bakas ng kalabaw, bakit lagi lagas banana ko? Yes. So, huwag kayong gagawa ng bakas na nakakapsla kayo. Kasi pag hindi lang kayo ang malalagasan, pati din yung dinikitan nyo dahil mali, sasabayin na yan ni Lolo, sasabihin ni Lolo, hindi kayo marunong sumunod. Oh. Christmas harang from Sis Jen Lightenment. Yahoo, yahoo! Si Jen Light. Hello to you. Ayan, Christmas harang. Thank you sa pamaskong harang. Maraming salamat, Sis Jen Lightenment. Ayan. Sis Jen Lightenment is always giving us a light every day. Parang di ma-search, kaya nga ang hirap. Diba, ate? Mahirap talaga, Ate Emmy, siyang i-search. Kahit nung ako. Kaya hinanap-hanap ko na lang siya sa mga binababa niyang bahay. Ganon. Or pwede naman i-search mo ng big letters lahat. Ayan. Baka sakaling lumabas. Ayan, grabe, sabi ni Sigrid Nueva. Yes. Ayan, virtual hug from Bola Jen G. Thank you, Mama Jen. So, mega love shout out to my 11 million love of Tamsak and the 11 million viewers. Thank you, guys. Ayan, maraming salamat. Oh, no. Brother Feliso is in the house. Hello to you, Brother Feliso. Sumakot. Ako, host, malapit na sumuko. Nagtruma ako pag marinig ko ang lagasan ng saging. Hindi. Alam nyo, guys, yung paglalagas ng saging is simple lang na kumbaga simpleng usapin lang sa YouTube.
Okay? Pero pag dumating kayo ng WH nyo ay madugo-dugo talaga. Okay? Lalo na't pag monetize ang channel nyo, ayan, kailangan yung humataw para magkaroon kayo ng revenue. 'Di ba? So, hinay-hinay lang guys. Just do the right thing at matatapos natin tong malinis lahat. Okay? Kaya nga tayo, 'di ba, mayroong tutorial? Kasi nandoon tayo, pinangahawakan natin yung na mga sinasabi ni Lolo na mga polisiya niya. Ayan, na dapat nating sundin para matuto tayo. 'Di ba? 3 more minutes, harang. Ayan, thank you sa paharang, Sis Jen Light. Subukan mo litan ang bakas mo, Sir Rapi, para hindi makita ni Lolo. Ayan. Wag sumuko, Filiso. Sabi ni Brother Saint Twins, wag sumuko, Filiso. Dadami din ang saging natin. Yes, okay. So, totoo yan. Never say na give up na ako. 'Di ba pag nagtanim nga tayo ng saging, ilang taon ba mamunga or buwan? Naghihintay tayo. Ito pa kaya sa YouTube na nandyan lang ang saging, mali lang ang pagkagawa ng pagbakas, kaya nalalaglagan. Kung tama ang ginawa mo sa isa, pero pinuntahan ka naman ng mali-mali, for sure, hindi lang isa. Minsan 7 pinakabataas, 7, 10, 'di ba? Ang iba na nalalaglag. So it's okay lang 'yan. Move on tayo diyan sa laglag ang saging basta gawin ang tama na pagbabakas. Okay? Okay. O baka malaki nang naiisda ni Rafi, dapat 10 banana sa isang araw. Okay na yung basta sure na di malalagas. Yes, kaya pala nalalagas, sabi ni Manay Sigrid Nueva. Yes, di ba? So ako nga, di ba? So malaki ang bahay ko. Pero once na may pumunta sa akin, kahit isa lang yan at mali-mali at paulit-ulit yung mali na napupunta talaga sa basurahan, for sure yan, kinaumagahan. Pero wag natin pansinin yun kasi darating at darating yung time na bigla na lang bubuhos yung blessing sa atin. O, di ba? So, one of these days, nakita mo na lang sila, nag-graduate na lang lahat. Kaya pala, ayan, Brad Feliso, baba ng bahay mo po from Bulakbol Mix Vlog. Ayan, Brother Feliso, dadalawin ka ng aming kababayan na si Brother Bulakbol Mix Vlog. Ayan, thank you bro. Maraming salamat. Ayan, ako nga, Brother Feliso, from 150 down to 68, haha, sakit. Okay, di ba? Pero hindi ininda ni Brother Bulakbol Mix Vlog. Naranasan mo talaga yan, Bulakbol? Yes, totoo po. Totoo po yung nangyari kay kay Brother Bulakbol Mix Vlog. So, everyday ko kasi chine-check din yung banana niya kasi syempre gusto din natin siyang tulungan, di ba? So, basta ang sabi ko sa kanya, keep uploading videos. Hayaan mo yung nalalaglag. One of these days naman idadami talaga yan. Kaya go on lang tayo dun, guys. Hayaan nyo yung magsilaglagan, di ba? Hirap na hirap ako magsaging. Ang layo po kasi madami na bawas, kaya nga eh. Oo, Sis Jen Light. Totoo po yung kay Brother Bulakbol. So siguro may talaga. Kasi isa lang ang mali na dumikit sa'yo na mali ang ginawa. For sure. Okay, so sa naranasan ko, di ba, nakaranas ako nung isang araw, tapos kanina. So, paulit-ulit kasi yung comment na gano'n, tas more on emojis. Nung chinek ko, bakit ganito? Nawalan ako ng almost, siguro, 12? Kanina. So, okay lang yun. Hayaan na natin yung hulog ng saging, basta gawin natin ang tama. Diba? Kaya siguro nilalagas ni Lolo mga saging ko kasi may mga replay or tamsak ko sa isdaan, meron ngiti at kindat. Sabi ni Sis Mers Parto. Ayan. Hello Manay Sigrid from Sis Jen Light. Sis Jen Light, bakit hindi ka na nakablo? Ano to, Galamites?
Naka-blue ka sa akin, bakit hindi na? Naka 16 pa naman ang nadikitan ko kanina, ayan. So, wala pa yan. Tingnan na lang natin, basta tama, ayan. Ate Emmy YouTube, ayan. Galamites po, okay. Everyday po yun, ma'am. Nung kasagsagan ng bagyo, naging busy po kasi ako, yes. Kaya dapat, active talaga tayo. Kasi, isang araw lang na hindi ka makapangisda, ganun at ganun din. Upload na lang kayo ng videos, guys, kasi pag madami ang videos, mas okay. Ang banana kasi, kung tutukan mo talaga sa isang buwan, kaya mo siyang kunin yung 1,000, wala pang isang buwan, di ba? Pero ang WH, higit pa sa isang buwan bago mo makuha, di ba? So, yun ang madugo-dugo. Yun ang kailangan nating pagtuunan. Sa sunod, hindi na ako maglalagay ng puso at nakakabigitin. Hello, Sigrid, hinahanap kita kanina sa LS ko. Ha, ha, ha. Ayan. Sabi ni Bolagen. Ayan, kararating lang yata ni Manay Sigrid. Ba't Manay Bolagen wala info? Ayan, si Sis Bolagen is si Mama Jen po yan. Ayan. Ayan, nagbaba si Brother Bulakbol Mix Vlog ng kanyang bahay, guys. Pwede nyo siyang dalawin, guys, si Brother Bulakbol Mix Vlog. Okay. So, Sis Mary Grace, ayan, kung gusto mo sa amin, ano ka na lang doon. Punta ka na lang kay Ate Emmy, si Ate Emmy na. Punta ko. Saan ka pupunta? Manay si grade. Ayan, Chinese na talaga Koreana na talaga si Manay Sigrid ang mga salita, hindi mo na maintindihan. Punta ko. O, di ba? Yung kanina, hi nyo. Okay. So, kumakain siguro yan, tapos nagta-type, akala niya buo na yung sentence niya, sinend niya. Ayan. Maraming salamat. Ayan, baka di ka nagkalimbang all sa akin, ha. Kaya nga, yun ang sabi ko eh. Sabi ko sa kanya, baka kako hindi mo kinalimbang si Mama Jen, kaya hindi mo siya nakita na nag-LS. Ayan, si News G. Ayan, thank you sis, News G. Maraming salamat. Ayan, so mamaya ako titingnan yung message mo sa sis Lalav L. Ayan, sis Janlight, tapos ka na. May sinend na naman sa akin si sis Alalab Els, Mama Jen, Ate Giga Art, si Ate Emmy. Ayan. Kaya upload lang kayo ng upload, guys. Kasi umiikot yung mga warriors natin. Okay? So, sis Alalab El, ayan, si din po, pakianuhan mo naman to si Brother Bulakbol Mix Vlog. Ayan. Kababayan din natin yan. Taga-Bulusan din yan. Sorsogon. Mama Jen, nakalimbang all ako sa'yo. Hehe, sabi ni Brother Zane Twins. Tapos na kay Sis Emmy. Ayan, Ate Emmy. Tapos na daw sa'yo. Sabi ni Sis Lalav L. Okay, so magpa-thank you tayo sa mga warriors natin. Manoy at Bulakbol, Dana po, ayan, from Manay Sigrid Nueva. Okay, so wag lang kayo magkasalubong para hindi kayo matangko. Okay, mahirap mabukulan eh. So, pag dinikitan kayo, shinout out kayo dito na tapos na, antayin nyo ng painit-initin mo naman ng kunting minuto para hindi kayo malalaglagan ng ating mga banana. Aray ko. Brad Fileso sumakot, all done from Brother Bulakbol Mixed Vlog. Ayan. Ayan, Brother Fileso. May saging ka galing kay Brother Bulakbol Mixed Vlog. Okay, Sigrid Nueva. Ayan, from Manay Sigrid Nueva. Hey, sakit naman noon, Manay. Kaya nga, ayan, from Sis Mary Grace Noel, si Cuban. Sigrid Nueva, dumikit na ako sa'yo. Ayan. Okay, so hopefully, Sis Grace, alam mo na pong magbakas. Maraming salamat. Okay.
Ayan, tapos na din sa'yo si Sis Mary Grace, Manay Sigrid Nueva. Napansin ko nga mga dinikitan ko malalaking bahay isang linggo. Ano daw yun? Isang linggo sa manukli, haha. Yes, kasi ang iba delayed talaga. Okay? Ako din po, wala pa sukli at si Grade Nueva. Ayan. So, manay si Grade Nueva, ayan si Sabena sa Wonderful Journal. Wala pa daw siyang sukli galing sa'yo. Magpabarya ka na. Salamat, Bulakbol Mix Vlog from Brothers Feliso Sumako. Overdue ba ang sukli or si Ate Amy na overdue daw ang sukli? Overdue na kalimbang, ayun ha, overdue ba ang sukli or okay lang po si Sigrid, ayan. At Saint Win, si Sigrid Nueva yun, di nagkalimbang all ha, maiwan baka Sabina. Ayan, may mag-iwan baka Sabina, ayan, may nag-iiwan niya ng baka si Sabina. Wonderful, ayun ko. Nag-iwan ka ng baka sis, sige, Sabena's Wonderful Journal, mag-iwan ka ng bakas kay Manay Sigrid. Kasi ang minsan, mas maganda pa talaga na mag-iwan ng bakas. Okay. Ano pangalan niya, Manay? Nino. Ay, Sigrid, ay Sabena's Wonderful Journal. Ayan. Ayun. Okay. No prob, Brad Feliso from Bulakbol Mix Vlog. Ano pangalan niya, Manay? Ayan, Sabina's Wonderful Journal. Baka wala po ako bakas, kaya wala sukli. Sorry, di ko po alam ang bakas. Ngayon, alam ko na. Ayan, so, baka hindi ka na bakasan, pero inano na yan, in full watch naman, full package niyang ginawa. So, pag ganun talaga, tama, pinanood mo ng tama, 'di ba? Napupunta din kasi yan sa sa email, sa Gmail nyo. Hinahanap ko wala. Bakas. Ayan. So, mamaya siguro, I'm very sorry po. I just enjoyed watching your LS last week at Sigrid Nueva. Ayan. So, hindi daw siya nakapagbakas. Manay Sigrid Nueva. Okay? So, suklian mo na lang. Automatic na yan. Okay? Harang pa-host, yes, thank you sa mga paharang guys. Maraming salamat. Sis Alalab L, ayan na, nilabas na yung main channel ng ating warrior. Si Sis Alalab L, okay? So maraming salamat. Tama, magbakas kayo, alipunga para madikit, hahaha. Paharang uli. Ayan, News G, thank you sa paharang. Hehe, okay Manay, dalawa ibigay ko sa iyo saging. Ayan, yahoo! Thank you so much Manay, Sigrid Nueva. Ayan, si Sabena's Wonderful Journal, dalawang ibibigay sa iyo ni Manay Sigrid Nueva. Sige po, now punta ako at Sigrid Nueva, wag na si Sabina, wag ka nang pumunta, wag ka nang bumalik. Kasi sinabi ko naman na automatic ka na, kay organic ka naman at legit na namin, kilala. Okay, so wag ka na pong pupunta doon para magbakas. Okay na po yan kay Manay Sigrid Nueva. Okay, maraming salamat. Sabinas, di pa tayo dikit from Brother Ronan Endo. Ayan, Brother Ronan, idikit mo si Sabina. Ayan. Big shout out po si Sis Alalab L, the warrior. Yes, mega love shout out kay Sis Alalab L. Ayan, ang ating warrior all the way from Korea. Ayan, yahoo. Maraming salamat. Yan bang pangalan niya, Sabina? Opo, yan, Sabina's Wonderful Journal. Yan ang kanyang pangalan. Sabina, S. Sabenas. Okay. Hi, Felisa. si Brother Feliso, naging si Felisa. Manay Sigrid. Ginawa mong babae si Brother Feliso.
Pag nabasa ni Brother Feliz, sabi, sino si Felisa? Ayan po, padikit. Shout out, padikit. Sabi ni Brother Ronan Endo. Nakatawa din si Panay Sigrid Nueva. Naguluhan na tayo, pati si Brother Felisa, naging si Felisa. Kumakain pa kasi. Ayan. Paharang ulit, yari na, naging babae ka na. Ay, hindi ko mapigilan tumawa talaga kay Manay Sigrid. Joker ka talaga, Manay Sigrid. Kung hindi pa nag-whitey si Brother Feliz, hindi pa maging babae. Pasok na kayo sa kubo, sabi ni Sis Alalabel. Ayan, dikitan nyo si Sis Alalabel, guys. Sa hindi ka dikit na Sis Alalabel, dikitan nyo po siya. Okay? Para mabigyan kayo ng mga pamasko. Ayan. Puro kasi kain. Kaya nga, sabi ko baka kumakain to si Gang Type. Kasi kanina, punta ko. Ay, so siguro sa Manay Sigrid. Sigrid, ha, may nangangamoy na di pa naliligo. Abala sa pangingisda si Sabina Wonderful Journal. Kaya nga, nandito siya. Siguro kalalapag lang ng bag galing sa trabaho, nag-whitey na. Ayan, si Sabina. At Ronan Endo, wala pa po sukli. Wala din po siguro ako bakas. I'm sorry, baguhan kasi ako. Hihihi. Ayan. So, it's okay kung hindi nakapagbakas si Sabina. Alam naman natin na legit siya. Pwede na po natin na balikan siya. Basta nagsabi siya na dumikit siya sa inyo at hindi nakapagbakas, okay lang po. Anuhan nyo na. Kasi pag chinek nyo naman yung inbox nyo sa Gmail, nandun po yun. Okay. Hello, mega love shout out sa lahat from Mama Jen Vlog. Thank you, Mama Jen. Thumbs up done. Thank you for the thumbs up. Tawa na tawa si Manay Sigrid. Ayan, sabi ni Brother Feliz sumakot. Hala, naging babae na yung name ko. Sabi ni, sorry Manoy, nagkakamay pa kasi yung kumain. Ayan, o diba? So, tumawa tayo ng bongga ngayon. Good vibes lang, diba? Kasi laughter is the best medicine. Okay? Na-stress kayo sa saging, ngayon tumawa tayo. Pero sa sunod manayos, dapat talaga mayroon bakas. Yes, oo, pwede. Pero sabi na naman kasi, basta nag-shoutout yan. Sa akin kasi wala din naman siyang bakas. Pero ano, nauna ko siyang pero nakita ko sa inbox ko yung ano niya, na sinubscribe niya ako. Okay. Doon ano niya. Ayan, Mary Grace. Mary Grace. Hello. Sis Mary Grace Noel si Kuban. Ayan, unahan mo na yan si Sis Alalabel. May pamasko yan sa'yo, hindi lang saging. Ayan. Unahin mo na yan. Basta ang bakas mo po, naway, kung ano yung nasa video na napanood mo, yun po ang ibakas mo. Hindi po yung mga wow, nice. Diba? Yung mga ganong word na isa-isa lang, 'di ba? So gawin naman natin na medyo ganong kahaba ng konti, 'di ba? Ngayon po alam ko na full package dapat learn from live stream at Bicolana Mix Vlogger. Yes. Thank you si Sabina, o 'di ba? So ang mga baguhan kasi they are on the process of learning how to do the YT. Okay? So, wala tayong ano doon. Basta pag may mga ganun na nangyayari, from time to time, i-aano natin yon, tawag doon, maipapaalala ulit natin sa kanila. Kasi, hindi lang naman tayo ang nandito, pero biglang may
bumapasok sa live stream natin na mga baguhan. Kaya from time to time, lagi natin sasabihin sa live stream na ang pagbakas ganito, lalo na pag may baguhan sa atin, para matuto din sila. Okay? So maraming salamat sa inyong lahat. Thanks din po at Bicolana Mix Vlogger. Yes, you're very much welcome sa Sabina's Wonderful Journal. Kung ano yun? Kung ano ang nakita yun. Yes, di ba? Mas okay walang bakas, nag-shout out lang dito basta gawing public ang YT para makikita sa email notif. Ayan. So it's better to have the bakas para sa kaanuhan kasi maraming budol-budol ngayon. Maraming budol-budol ngayon sis Jinlight. Hindi sa atin, oo, sa tayong magkakapatid, oo, kahit wala. Pero sa mga pumapasok sa atin na iba-iba araw-araw, kailangan yun. Okay? Sa atin, okay lang. Natakot na ako, Manay. Natakot ka. Hi, Sisi Sigrid from Sis Alalab L. Ayan. Nagkita yung puro nasa Korea. Okay, so si Sis Alalab is nasa Seoul. Diba? Nasa Seoul siya. Hello po, on the way na po at Alalab L from Sabina's Wonderful Journal. Thank you, Sis Sabina. Ayan, magbakas ka na dyan. Ayan, thank you. Mas okay sa akin walang baka kaysa mag-comment na walang kwenta. Ha. Yeah, depende naman yun. Kung yun ang preferred mo, it's okay. Pero sa amin, mas gusto pa rin namin ang may bakas. Okay. Kasi hindi din natin alam, hindi naman pinulwats pero hindi pa rin nagbakas, di ba? So, makikita mo rin kasi sa email kung talagang nag-subscribe siya. Okay? So, maraming salamat. Noon, 2 dikitan ko, wala bumalik. Ayan. Kaya nga, di ba? So, maraming pangyayari na ganun. Hindi lang ikaw Manay Sigrid, kami din. Okay, so lahat natin na experience yon. Go ako, mga dami nang di nagbalik. Ayan. Go ako nga, di nagbalik. Yes. Diba, sis Alalab L? May mga noon pa sa haba ng listahan natin. Ayan. Kaya pala nalagas ang saging ko, puro lang, hi madam. Ano yun? Kaya pala naglagas sa saging ko, puro lang, hi ako, madam. Yes, oo. Dapat, kung ano yung nasa video, yun ang i-comment nyo. Diba? Hindi yung natulog. Yung video niya is natutulog. Tapos kinoment mo, ay, ang sarap naman ng pakiramdam ng nakaupo lang. Natutulog yun. Diba? Masabi si Lolo, ano klase tao ito? Oh, kaya ang video natin, doon tayo magbabase sa ating mga bakas. Masakit sa pusuan Manay, para nahihina ako. Kaya nga, 'di ba? Pero keep going Manay Sigrid. Laro lang ng harang. Thank you, News J. Maraming salamat sa paharang. Tapos tamsakdan yun ang sabi. Yes, 'di ba? So kailangan talaga ng ano. Pero ako naman, I guarantee you 100% Manay Sigrid when it comes to si Sabina Wonderful Journal. At sa lahat ng kapatid natin dito na kahit hindi yan magbakas, I am 100% na sure na talagang dumikit sila kahit walang bakas. Okay? So, pag sa iba siguro, oo, kailangan mo talagang magpabakas kay who knows, di ba? So, sabi nga, and benefit of the doubt. Okay, we must have to do the bakas. Okay. Objection, Your Honor. Nakakaloka mga tao. Yes. Diba? Maluluka ka talaga kung iisipin mo. Dito okay lang Manay noon yan. Hindi ko pa kasi kayo kilala. Yes. Diba? Sana Manay Sigrid nakagraduate ka na. Kung nakilala. Sige Maya sis Sabina. Sabi ni Sis Alalab L. Ayan, thank you, Sisi. Maraming salamat. Ayan, dinalaw ka ni Sis Sabina. Wow, amazing. Sarap makikain doon, Madam Alalab L. Yes, di ba? So, magaganda ang video ni
Yung mga pinupuntahan ni Sis Alalab L, di ba? Shopping. Mura ba ang bilihin dyan, Sis Alalab L? Ilan ang nalaga sa'yo, Ronan? Dahil kay Pupoy Jeps. Dahil kay Pupoy Jeps talaga, kaya tayo nagkakilala. Okay? Si Pupoy Jeps na, nasaan na ba si Pupoy pala? Thank you po at a lot of L from Sabina's Wonderful Journal. Thank you, thank you. Ayan, window shopping lang. Ayan, thank you. Pero, bilib ako sa mga beauty products ng Korea. Papalitan ni Mama Jen Ronan ang nalaga sa'yo, haha. Yes, okay? Gusto mo dalawin ka ni Parabunot na si Paralukad? May 20 palabas kasi sa bukas. Ayan. Sis Sabina, may 20 na pelikula ka para kay Sis Alalab L. Ayan. So, ang resibo, isi-send na lang ni Sis Alalab L kay host. Okay? Thank you. Say thank you to our warriors, guys. Umiikot sila, guys, ngayon. Okay? Then Sis Harmy will magra-rounds din si Sis Harmy next week. Okay? Kaya, yung mga hindi nakadikit kay Sis Harmy, dumikit na kayo dahil sayang din ang 15 na yan. Okay? So, ayan, Sis Sabina. Ayan. Thank you very much po at a lot of L. Yahoo! Ayan, nakakaipon na to ng orasan. Okay, marami ng time zone, Sis Sabina. So, ganun lang. Take it easy, just relax. Yun lang. Para sino malapit na mamuni? Ayan, ang mamuni si Mama Jen. Si Mama Jen, Sis Alalab L, si Mama Jen, kasi si Sis Alice Kawaguchi is, mag-reapply siya by December 13, to be exact. Yung nandito ba si Sis Alice? Ayan. So, anohan ngayon ng Warriors, si Mama Jen, Sis Alalab L. Okay, sige, uli. Sige, bukas uli play kita, Mama Jen. Ayan. Thank you, Sis Alalab L. Ayan. Saan ka pa? Mga kapatid mo, puro warriors, di ba? So, dito ka na sa amin. Maraming salamat. Okay, Miss Mary Grace Noel Sikuban Alalab L, dumikit na ako sa'yo. Ayan, nagbakas ka ba, Sis Mary Grace? Sis Mary Grace, hello dear. Ayan, salamat Alalab L. Sige, sulat ko. Yes, thank you Sis Alalab L. Maraming salamat. So, we have tumataginting na 15 million viewers. Yes. Okay, thank you Sis Mary Grace Noel Sikuban. Bukas na kita, 20 palabas. Ayan. O, diba, Sis Mary Grace, basta tama ang tama yung bakas mo at nandyan nakita ni Sis Alalab L kahit si host. Ayan. Yun, ang mga warriors handa-handang sumuporta sa atin. Kaya sa swerte ng mga kapatid natin ngayon dahil nakilala tayo, admins. Admin, nasa ng mga admin. Ayan, Alalab L. Mustapo from Brother Rafi Di Maon. Ayan, Brother Rafi. Ayan, si Brother Rafi, nakakaipon na din to ng kanyang mga time zone. Alalab, dikit na kita from Brother Ronan Endo. Yes, Brother Ronan. Kasi ka na nga ni Sis Alalab L. Mayroon kang resibo. Ayan. May resibo ka na dati, Brother Ronan, sa akin. Kalkaling ko mamaya, napupuno mga resibo nyo. Nakakatakot pala marinig yung napakalakas na ulan na papunta. Saan? Saan ulan? Sis Jean Light, maulan sa inyo? Ayan, so maraming salamat sa lahat. Ayan, 15 million viewers. Thank you so much, guys. Bata pa pala bahay ni Sis Sabina. Yes, Manay Sigrid. Ayan, bata pa po talaga si Sis Sabina. Ayan, so
Grabe ang ano niyan, ang encouragement at motivation ni ni Sis Sabina, 'di ba? So, ibagsak lang pagdating sa bahay, ibagsak ang bahag diretso IT. Ayan, so maraming salamat sa 12 million love of thumbs up, guys. Thank you so much. And mega, mega love shout out to everyone. Maraming salamat. Okay. So, ayan, si Sis Jan Lightenment. Sis Jan Light, may resibo ka ulit sa akin nandoon. Send ko na lang later. Opo, sis, at si Green Nueva kakastart lang po. Yes, okay. Pero, si Sabina has a good start, actually. Di ba? So, talagang nag-focus siya sa pag-upload ng mga videos. And, at the same time, attend ng mga live stream. Okay, so yan ang gusto-gusto ni Lolo. Okay, Bolajan G from Mary Grace Noel Sikuban. Ayan, thank you. Mali pala yung papunta na word, dapat paparating. Kaya nga naguluhan ako, Sis Light. Oo, yung bagong bagsak siya, tapos paparating ang ulan. Akala mo'y bagyo. Ayan. Ang galing nga niya, yes. Nasa Japan kasi, sabi na. Ayan, nasa Manila na po siya. Nag-tour lang siya doon, namasyal, di ba? So tayo, mag-ipon tayo, punta tayo ng Seoul, Korea. Punta tayo ng Korea. Di ba? Mag-tour-tour na lang tayo. Okay, sana no? Pag wala na si Carbonara, nakakamiss din mag-travel. Okay, so 10 million viewers, thank you. And 12 million love of thumbs up. Okay, guys. Nasa Pinas po ngayon si Sigrid Nueva from Sis Sabina's Wonderful Journal. Ayan. So, nag-work siya at the same time, nag-aaral siya. Ayan. Wow, ang yaman. Sabi niya, sana all. Sabi ni Manay Sigrid Nueva. Okay, so, ang pag-travel naman guys is hindi basihan kung mapera ka or nakakaangat ka sa buhay. Kasi pag gusto mong mag-travel, you can make it. Diba? You can travel around the world. Mag-ipon ka lang, focus mo lang kung anong project mo ngayon. Diba? Kaya nga may tinatawag, diba, yung mga nagta-travel vlogs, diba? Next on my bucket list. Ayan ang sinasabi nila. Di ba? Nakalista lahat saan sila pupunta this year. Kailangan may ipon akong ganito. Okay. Pwede group para makatipid. Ayan. Yes, sis Alalabel. Kaya nga, di ba? Yung group tayo na pupunta dun sa Seoul. Magkano kaya sa tansya mo, sis Alalabel? Magkano kaya ang budget? Sabay ganon. Kahit walang extra pera, lakwat siya pa rin. Yes, di ba? So, kung halimbawa, group tayo, di ba? So, ang ibabayad natin, mayroon na tayo doon 3 days and 2 nights. O, di ba? 3 days and 2 nights. O, nasa package na yun. Kahit yun lang. Makita mo lang ang Korea. Host, pwede pa po mag-Japan ng 25K. O, di ba? Kayang-kaya natin. Pag-ipunan natin yan, no? Project natin ngayon. Saan tayo pupunta, guys? Ganon. Di ba? So, yun ang, kagandahan nung mayroon kang may plano. Nakaplan yung gusto mo mag-unwind. O, gayon. This year, punta ako ng Japan. So, magkano ang budget ko dyan? Ayan. So, pinag-iipunan. Yan ang maganda, no? Mag-ipon-ipon para makatravel tayo. Titingnan ko ang group travel offer ko. Okay, sige, Sis Light. Ayan, papunta tayo ng Korea. Hindi muna sa Japan. Papunta muna tayo kay Sis Alalabel. Kay doon ta mag-collab. Ayan, ako po laging naglalakwat siya, kaya bulakbol haha. Kaya nga, kung saan nakakarating.
Baguio ko kami pupunta, host. Yes, sure. You're very much welcome, Brother Saint Twins. Ayan. Sama mo sila Mama Jen at si Ate Emmy. For sure si Ate Emmy, pag sabi ni Mama Jen, wala nang carbonara, Emmy. Punta ka na. O, di ba? Rabas naman yung pa Manila. Okay. Travel and tours ang business ko eh. Hehehe. Ayan. So kindly check how much is that? Sis Jen Light. Kaya sa akin kayo sumama. Sabi ni Brother Bulakbol Mix Vlog. Kaya sa akin na po kayo sumama. Ayan, hindi kami marunong magmotor ng malayo. Brother Bulakbol Mix Vlog. Pwede pa kung may pakamang, mapakamang na lang. Ako, Japan ang gusto ko, sabi naman ay si Grade Nueva. Ayan, so pwede naman. Si hanapin, pag umattend si Mr. Nobo-chan. Ayan, so nasa siya, Tokyo. Nasa Tokyo siya. Pasama ako, Manoy Bulakbol, yes, naka big bike yan si si Brother Bulakbol Mix Vlog, may grupo sila ng riders. Ang ganda ng nyo dun, Brother Bulakbol Mix Vlog, sa Bitukang Manok ba yun? Yung nakita kong video. Alam ko Bitukang Manok eh, basta nakikita ko si Ferdinand Marcos dun eh, alam ko na Bitukang Manok na. Diba? So maganda. Kung may Cannon Road ang Baguio City, hindi patatalo sa Bitukang Manok ang Bicolandia. Pinakamaganda. Okay. Isa lahat. Ayan. Okay, so thank you guys. Ayan, bakit nawala ako? Maganda po